Magandang araw mga ka-worship. Ngayon pag-uusapan po natin ang worship. True worship. Ano po ba ang tunay na pagsamba? Marami na pong mga narinig tayo marahil na katuruan o pag-aaral patungkol sa worship or pagsamba. O ano ba ang tunay na pagsamba? So ngayon po, aaralin uh, po natin ang Biblia nang malaman po natin kung ano po ang sinasabi nang uh, magkaroon po tayo ng mas maayos na pag-unawa sa salitang worship. Samahan niyo po ako. Ngayon po uh, sa Genesis 22 verse 5, makikita po natin na unang binanggit ang salitang worship. Now sa pag-aaral po ng Biblia, napakahalaga kung gusto natin matutunan ang ang tunay na, na definition ng isang salita ay hanapin po natin kung saan siya unang nabanggit. At yun nga po, yung ating pag-aaral sa worship, dito po siya unang nabanggit sa Genesis 22.5. Basahin natin. And Abraham said to his young man, Stay here with the donkey. The lad and I will go yonder and worship. We will come back to you. Now, dito po yung salitang worship, sa Hebrew, ang ibig po sabihin ay shaka, shaka. Ang ibig naman sabihin ng salitang shaka sa Hebrew is to bow down. So the word worship doon sa Genesis na nabasa natin, ang ibig sabi sabihin is to bow down. Now, uh, meron po tayong isang scripture na pupuntahan na ang praise and worship ay hindi tumitigil. Never stop. Tuloy-tuloy silang nagpupuri. Tayo dito sa lupa, you know, baka tuwing Sunday lang yung iba, nagpe-praise worship. Marahil yung iba, may midweek service. Ngunit may isang lugar na hindi tumitigil sila sa kanilang pag-worship sa ating Panginoon. At saan po yun? Sa heaven. So silipin po natin dahil doon sa Revelation nabanggit din itong mga salitang to at tingnan po natin kung ano po yung ginagawa nila sa heaven. In Revelation 15, 13 to 14, sa ERV, Then I heard every created being that is in heaven and on earth and under the earth and in the sea, everything all in all these places, saying, All praise and honor And glory and power forever and ever to the one who sits on the throne and to the lamb verse 14 and the four be being said amen and all the elders bowed down and worship so nabanggit din dito sa revelation na binasa po natin yung salitang uh, worship at yung act of worship na nabasa po natin sa Genesis 22 yung bowing down. So, may, may kinalaman po talaga ang bowing down sa worship. Kung titingnan po natin marahil sa outward appearance po ba yan Pastor Lowie or ano po ba yung bow down na binabanggit natin sa na pinag-aralan po natin. Well, kung kung ang worship po is just bowing down, like itong physical body natin, you know, we bow down, at meron pong gumagawa noon at okay lang din naman po yan kung ginagawa po natin o mga ilang kapatiran, there's nothing wrong with that. But I don't believe na kapag ang isang tao ay nag-bow down long, lang, eh siya ay pwede na nating tawagin na nag-worship. That could be just an out-act lang hindi naman natin ginajudge, ano? You know? But somehow, pwede namang panlabas lang po yun. Kaya, itong salitang bow down, I believe, and we will see later, na meron pang mas malalim na kahulugan dito sa salitang worship o yung bowing down. More than just an act sa ating katawan. So, tingnan po natin. So, una, sa ating pag-aaral, pwede na natin munang sabihin, true worship is bowing down before the Lord. But as I said, it's more than just yung ating katawan bowing down. So let's investigate even more. In Matthew, basahin natin, meron ding nabanggit ng ating Panginoong Jesus dito. Ang sabi dito, These people honor me only with their lips, with their words, but their hearts are so very distant from me. Their worship is nothing mere than empty traditions of men. So yun po ang sabi. Ang ang mga tao, they only honor the Lord with their words or with their lips, but their heart is so very distant. Their worship, so biglang kinonek ng ating Panginoon, their worship is more than the empty traditions of men. So ibig sabihin, pwede po pala ang isang tao sabi natin ah, sa simbahan, sa ating kontekstong 2024, ngayong panahon natin, Marami pong nasa simbahan, umaawit, nilalakas ang kanilang boses, maral nakataas ang kanilang kamay. Maybe they're just, they, nagbabow down pa sila. Pero sabi ni Jesus, because they worship me with their lips, with their words, or maybe with their actions, you know, paseo sayaw, but their worship is nothing more than empty traditions of men because their heart is so distant from me. Malayo ang puso ng mga taong iyon. Yung binabanggit po ni Jesus. And we can reflect sa ating uh, buhay. Personal na po, wag na po natin isama yung iba. When we worship the Lord, maaring sa ating kwarto o saan mang gawain, are we just singing the songs? Or nagtataas ba tayo ng kamay for the sake of pagtaas lang ng kamay? or kasama ba ang ating puso sa ating pagpupuri o at pagtataas ng ating kamay? Now, so, sa ating pag-aaral, pwede po natin i-define ngayon ang true worship, pwede natin idagdag, true worship is a heart bow down to Jesus. Because as far as Jesus is concerned, hindi pwedeng mag-bow down lang. Kailangang kasama yung puso sa ating pag-bow down. Now, sa ating uh, pagtatapos sa ating pag-aaral, although nabanggit ko na kanina sa Genesis 22 yung law of first mention at kung babalikan lang po natin na uh, panandalian at if you will notice, wala po silang daladalang musical instrument ni Abraham at ni Isaac. Ang daladala po nila ay uh, panggatong, something that you use when you offer something. At alam naman po natin ang kwento hindi naman sila nagtugtugan doon, nag-awitan. Ngunit doon po unang binanggit ang salitang worship. Sila po ay nag-worship, inalay ni Abraham ang buhay ni Isaac sa ating Panginoon. And he's about to stop, sasaksakin na si Isaac, then in-stop sila ng ating Panginoon. Because as far as God is concerned, nakita niya na ang tunay na pagsamba. That is offering something that is Uh, mahalaga sa sa atin o mahalaga kay Abraham. At yun po yung pag-offer, yun po yung pag-offer uh, ng worship sa ating Diyos. We bow down kasama ang ating puso at nililay down natin sa Kanya ang mga bagay-bagay na malapit sa atin ngunit ito'y sinusuko natin sa Panginoon dahil alam natin kalulugod ng ating Diyos ito. So makikita po natin doon sa binasa po natin kanina God saw the heart of Abraham, a heart yielded to him. God is first place in the life of Abraham and Isaac. So nakita naman po natin kahit anong halaga ni Isaac kay Abraham, nag-iisang anak, matagal nilang hinintay, ngunit nung sinabi ng ating Panginoon na i-offer si Isaac sa ating Diyos, ginawa yun ni Abraham at tinawag ng Diyos yun na worship. So ngayon pwede po nating dagdaga ng ating uh, pagsasaliksik ng tunay na definition ng worship. True worship is a surrendered life sa ating Panginoon. Your will and your body. Yung mga nais natin at yung ating katawan, sa natin dinadala lagi? Minsan merong gustong puntahan ng ating katawan, ngunit hindi naman dapat doon natin dalin. Well, kapag pinili natin wag dalin doon at dalin natin doon sa nais ng ating Panginoon, that is worship. Yung mga will natin, mga gusto natin sa buhay. Ngunit hindi naman pala yan ang pinagagawa sa atin ng ating Panginoon. Hindi yan ang kanyang will sa iyong buhay. At ngunit, inalign mo ang will mo sa will ng ating Diyos. Katulad si Abraham, ang tawag po doon ay worship. At sa pagtatapos, basahin basahin po natin sa sa Romans chapter 12 in verse 1. And so dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Let them a living and holy sacrifice the kind he will find acceptable. This truly the way to worship him. New Living Translation. Ang ganda, ang sabi dito, uh, ialay natin ang ating uh, katawan sa kanya dahil ito ang tunay na pagsamba. Pati yung ating will, ialay natin sa kanya. Worship is truly living before the Lord. Yung pagsunod, wholeheartedly pag bow down sa kanya yun ang tunay na worship sa ating Diyos and finally kung bubuin po natin yung ating definition ng worship pwede po nating idagdag o pwede po nating i na ngayon what is true worship ito po yun true worship is bowing down our hearts and offering our bodies as a living sacrifice to God. So, yan po mga ka-worship. And I pray that itong napag-aralan natin ay makatulong sa inyo para ang inyong buhay ay ialay ninyo bilang isang buhay na pagsamba sa ating Panginoon. God bless and have a nice day.